kaya gagawa na naman tayo ng isang recipe. So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng isang peanut tikoy roll. So, napaka-simple at napakadali ng aking ituturo. So, pwede siyang pambenta. So, this is negosyo tip para sa mga mami na gusto magkaroon ng extra income. So, ito na guys ang ating mga simpleng ingredients. Kailangan natin ng barnuts or kaya honey, white sugar, ang ating glutinous rice flour, cooking oil, crushed peanut, ang ating vanilla, at kailangan natin ng tubig. So, ayan lang guys ang ating kailangan sa paggawa ng ating peanut tikoy roll. So, let's start! So, ang una natin gagawin ay magme-measure tayo ng 250 grams kasi 500 grams to, so sabihin natin. So, kailangan natin ng 1 cup na white sugar. Next, need natin ng isa at 1/4 cup tubig. So, i-mix lang natin siya hanggang sa mawala ang kanyang buo-buo. So, ayan guys. Wala na siyang buo-buo. Maglalagay ako ng 1 kutsarang vanilla. Next, maglalagay tayo ng oil. So, next, ilagay na natin ang ating kung mapapansin nyo, manipis lang ang nilagay ko or kaunti lang para mamaya hindi ako mahirapan mag-flat. So, ayan. Tatakpan ko siya ng aluminum foil. So, ilagay sa akin. So, ayan. Nagpainit na ako ng tubig. Lalagay ko na siya at i-steam natin siya for 40 to 1 hour. So, after 40 minutes, tanggalin na natin siya sa steamer. So, ayan guys. Medyo mainit pa siya. Ayan na ang ating gawa. Papalamigin muna natin siya bago ko siya i-roll. So, ayan guys, makagawa na ako ng aking homemade peanut tikoy. So, ayan. Dun sa ginawa ko, makakagawa ako nito ng 3 ganito. So, meron pa akong ilulutuin, hindi pa tapos. So, ayan. Gumawa muna tayo ng sample. So, eto. Tikman na natin ang ating homemade tikoy. Sarap! Mag-aagaw yung lasa ng glutinous rice sa kayong peanut na pinalaman natin. Salty yung sa labas, sweet yung sa loob. So, ayan guys. Pwede nyo itong maging source of income kasi mura lang naman ang kanyang
ingredients. Sa sukat na binigay ko, pwede kayo makagawa ng 3 ganito. So, ayan, pwede nyo siyang benta ng 100 pesos. So, ayan, sana may bago na naman kayo natutunan sa akin. And don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new videos, lalong-lalo na sa aking mga cooking tips. So, thank you for watching! See ya! Bye-bye! Subscribe Strawberry-Gery!